party o lamay. Ang sabi sa Ecclesiastes 7 verse 2, mas mabuting pumunta sa bahay ng namatayan kaysa bahay na may handaan, pagkat dapat alalahanin ng buhay na siya man ay nakatakdaring mamatay. Sabi ni Solomon, kung pipili kayo sa party dito at lamay doon, doon kayo sa lamay. Anong ibig sabihin nun? Pag nagpupunta ka sa patay, naaalala mong mamamatay ka rin. Iyon ang dapat na napala mo. At pag naalala mong mamamatay ka rin, naaalala mo kung paano ka dapat mabuhay. Pinapahiram ka pa ng konting sandali para samantalahin at lasapin natin ang buhay habang hindi pa nagpapantay ang ating mga paa. Naaalala nating pag-isipan ang kahulugan ng buhay. Suriin ang sariling buhay at maghanda para sa hindi naman maiiwasang appointment na yan. Constant ang death at ang change, kaya wag natin yang kalilimutan. Ang buhay ay umaabot minsan ng 70 taon, 70. Kung sobra kang malakas, baka umabot ka pa ng 80. Pag naka 90 ka pa, sobra-sobra na yon. Ang dami mo ng bonus. Yun ngang iba 10 years old pa lang namamatay na. I-example natin yung balot o yung sisiw doon sa balot. Hindi na nagkaroon ng pagkakataong mabuhay. Hindi pa nga isinisilang, sumasa kabilang buhay na. Maaring sa iba nakakatawang example na to, pero totoo. Biruin nyo naman yung sisiw. Buhay pa siya doon sa loob ng shell, ng eggshell. Pagkatapos ay iluluto para gawing balot. So hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na maging manok. Kanya-kanyang panahon. Pag nagkaroon tayo ng dagdag na oras, ipagpasalamat natin. Salamat, buhay pa ako. Hindi dapat puro reklamo. Count your blessings. Ang dami-dami nating dapat ipagpasalamat sa buhay na ito. Maaring nakakaranas tayo ng hirap, pero sino bang hindi? Wala naman sigurong makakapagsabi na 100% masarap, masaya, at maligaya ang buhay niya. Kasi nga, walang perpektong tao at wala ring perpektong buhay. Meron naman na tinatawag na ng Panginoon, ayaw pa. Siguro mayroon pang mga karanasang hindi pa natikman o mga kabutihang hindi pa nagawa. Kaya nga dapat na nabubuhay tayo araw-araw. One day at a time. Yung mga malalayo pa, mga 2 years pa, mga 5 years from now pa, wag na muna nating pakaisipin. Live in the now. Isipin natin yung ngayon, yung present. Hindi ba paborito nating sinasabi yung mabuhay? Usong-uso pa yung kanta ngayon sa TikTok na Mini Miss You at may mabuhay pa sa lyrics nun. Kaya dapat na binubuhay natin ang sarili. Pag nalulungkot tayo, humanap ng saya, umimbento ng kaligayahan kaysa magmukmok. Lalo na yung mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Ikaw ang magbago ng attitude. I-focus mo ang iyong atensyon sa iyong mga blessings at sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Kung may isang tao na iniinis ka at ayaw na ayaw mong ugali, ibaling mo na lang yung paningin mo sa iba o kaya ay mag-focus ka sa ibang bagay para hindi laging yun ang nakikita mo. Hindi naman tayo basta-basta makakapagbago ng tao. Ang Panginoon lang ang makakagawa nun, kaya ipagdasal na lang natin. Lasapin natin ang sarap ng buhay at magmarcha ng mainam kung tayo ay gagraduate na at uuwi na sa Panginoon. God bless us all.